Ayan. Gawa po ako ulit ng video ngayon. Ang video po ngayon ay para sa mga taong nagpaplanong mag-ibang bansa. Ang unang dapat gawin kung ikaw ay nagpaplano papuntang ibang bansa, dapat ay meron na kayong UNID ID, Unified Multi-Purpose ID. Dapat meron ka na rin PSA birth certificate. Kung ikaw naman ay kasal na, dapat meron ka ng PSA marriage certificate. Kaya ko sinasabi yun kasi pangalawa, kailangan mo, kung ikaw ay nagbabalak papuntang ibang bansa, kailangan mo ng passport. Kailangan mo kumuha ng passport. Sasabihin ko, lalagay ko sa screen kung paano anong unang dapat mong gawin sa pagkuha ng passport. Kasi sa pagkuha ng passport, kailangan mo ng PSA birth certificate, or pag ikaw ay kasal, PSA marriage certificate, tapos isang UNID ID. Yun, kailangan dalawa yung dala mo pagka kukuha ka ng passport. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano ka makakakuha ng passport. Una, magsiset ka ng appointment. Ilalagay ko naman din sa screen. Una, magsiset ka ng appointment online. Tapos, pipilapan mo sa online na yung form doon. Dapat lahat tama. Tama yung spelling, tama kung sa birthday, tama yung date, tama yung year. Kailangan lahat tama. Tapos, pagka pangatlo, babayaran mo yung processing fee nila, tapos ilalagay ko sa screen kung saan kayo pwede magbayad. Tapos, pang-apat, i-check mo sa appointment nyo kung saan DFA office kayo naka-assign na kuha, saan kayo naka-assign pupunta, pagkuha ng passport. Tapos, sa pagpunta, kailangan sa tamang date na nakalagay doon sa online appointment nyo. Hindi kayo pwede na hindi pupunta doon sa date na nakasaad doon. Tapos pag pupunta naman kayo ng DAP office, kailangan nyo ng formal attire. Papakita ko sa screen kung paano formal attire. Kasi pag di kayo naka-formal attire, hindi kayo papasukin doon. Kaya sayang lang yung effort saka pamasahe. Ngayon, pag nakuha nyo yung passport, maghanap na kayo ng agency, mga legal. Maraming legal na agency para mag-apply na kayo kung saan yung gustong bansa pumunta. Pwede rin kayo mag-apply sa POAA. Pwede rin kayo doon mag-apply. Sa susunod kong video naman, ituturo ko naman sa inyo yung mga requirements pag nakahanap na kayo ng agency na legal.